tayo. Yan. So ngayon, sa Kalasyaw pa lang tayo. Yung layo-layo na rin mula sa bahay. 5 kilometers pa. Doon ko na papakawalan. Nagbawa. Kung napapakawalan sa Guava ako, medyo malayo na. Ayan. Yan, kapag nasa first street ng San Carlos District, doon natin papakawalan. Medyo malapit-lapit na rin. Pag nasa San Carlos, doon napapakawalan agad. Nasa Kalasyaw pa lang. Alam ko, malapit na dito. So yan. Yan. Tayo na lang natin. So yun, nagpa-practice ako. Training kung sakaling kayo makaba. Umalo na Kalapate, siguro yun ang ilalaban. Wala pa ako, actually hindi pa ako nakakasama sa club, pero kapag may lalaban ako doon, sasama ako. Yun. Sa Kalasyaw pa rin tayo, Duyong. Sa Duyong, Kalasyaw. Kita ba mukha ko? Kita?